Bird is coming mga palangga. Hara. Nagpadulong na siya mo landing. Yes. Ano siya yung nagadala sa aerial spray para sa mga dahon sa saging. Ito siya. Bye-bye. Ibalik na sa mga palangga. Nagdala na ni siya og medisina para i-spray sa mga dahon sa saging. Lupad na ron. Na, lupad na siya. The big bird is flying.